Kalabasa, you know. Ito po. Ito guys, natin ito guys. Lagyan din sa tambak. Okay guys. Ito guys yung natin. Harvest natin. You know. So yun guys, dito yung sa babuyan namin. Babuyan na rin guys. Kunti pa lang naman, pero babuyan na rin tawag dito. So yun guys. Ang kapakaitan ng bigo. Yung baboy yung hinahin. So yun guys, tara pakain natin. Pero hugasin mo natin guys ng yung nila natin tayo medyo marami. So hugasin mo natin. Yung guys, nalinisan natin. Naglalagyan natin tubig. Okay, tama natin guys. Tapos, bigyan natin guys ng feeds. Yung mga big natin. Gutom na eh. After nun guys, yung hinahin, yung sinagulungan. Lagyan natin ng pagkain. After doon, meron po tayo sa tabla. So, then guys, ito na yung big ano guys, 1 month guys, 1 month into 2 days. Ito yung ano natin guys. Yung pakain natin guys, starter tayo guys. Ayan. Lasa is mine, no? 1 month into this guys, yan yung big natin ngayon. So yun guys, shoutout pala sa tita ko, si Tita Cecil. Ayan. Ito na yung beef namin guys, business namin to. So ayun, so gusto mo kapag-business sa akin, PM lang, ayan, comment down below. So yun guys, friendly reminder lang guys, mag-alaga na tayo ng baboy, mga hayop, at least kahit pag nalagaan natin, bandang huli papakinabangan natin, kasi magmahal tayo, kahit talagaan natin, at bandang huli, sasaktan lang tayo. So yun guys, friendly reminder guys, ayun guys. So, yun, yan, natin ka. Tapos yung guys, linis natin yung kabila. Tapos, pakain natin. Dito guys, yung inahin na to, yun yung mga nanay nito, mga big natin. Yun, guys, nalagaan natin yung kaigi. Ito guys, tatlong piraso to guys. Iba-ibang ano na yan guys, iba-ibang lahi na yan. So, same pa rin, starter yung pagpakain natin. Ano guys, 1 kilo ang pinapakain ko dyan, kada pakain, 1 kilo. Guys, kulang pa ito, papatayo sa bahay. Guys, ubusan yung pagkain natin. So ngayon kuha tayo sa bahay. Kasi kulang pa to eh, tsaka kulang pa rin yun. So yun, after nun guys, yung kabila naman. Yung so yun, tara. Okay guys, kumulit tayo ng pagkain. Kasi kulang yun guys. So mga 1 kilo pa. Yan guys, mamaya natin yan nalinisan pag medyo mainit na. So yung dudunin na guys. Oh. Yan guys, 1 month. Ganyan na yung kalalaki yung baboy natin guys. Medyo nag-ano pa yan guys, medyo nung mga karang 2 linggo guys. Nag-ano siya, nagbaba yung ano niya, yung paglaki kasi nag-igit-igit. Basta nagtae, parang nagtae siya guys. So ngayon okay na, nagamot na natin. So ayun. So kaya balik, lasog na sila ulit. So yun guys, tara, pakain natin yung kabila. Meron tayong 2 doon, isang inahin, tsaka isang
isang biik na kaya lang pila yung guys. So, tara. So yun guys, sinira na naman yung guys yung ano, yung kulungan natin. Malapis ito guys eh. Malikot ko siya. Ayan naman niya. So yun guys, mamaya ito linisan nyo guys. Tapos, ilipat mo natin guys ito. Ilipat natin itong biik natin sa ginawa ng ano, kulungan. Ayan guys, ito kasi guys, yung pila ito. Pilay. So ngayon, okay na siya. So ilipat natin sa kulungan. Ayan guys, may ginawa sila mama dito maliit na kulungan para dito siya para sa kanya. So kasi guys pila yan, medyo maging okay na siya ngayon eh. So ayun guys, pakain natin. Ito guys yung pagkain niya. So yan lang. Kain. Siguro rin guys. So yun guys, tama na muna yun. After maubos niya yun, saka natin lagyan ng tubig. Kaya naman tayo. So ngayon guys, linisan natin ito. So yun guys, linisan mo natin ito. Guys, lagyan natin ng tubig. Basta natin ng tubig guys. So, ayan. So yun guys, tapos natin pakainin yung mga baboy. Nalisin natin to. So mamaya ko lang guys, balikan yung ano, yung isang biik doon para lagyan ng tubig. So, ayun guys, doon naman tayo sa bukid. Mamimitas tayo ng ano, ng ampalaya. So, pero ang parang ang pinaka-purpose natin guys, mag-harvest ng ampalaya. Pero kasama din sabi ni Papa yung ano, sitaw, okra. Kasi magtitingin tayo ng ano, ng kalabasa kung meron ng mga harvest. So, ayun guys, tara. So yun nga guys, ngayon pupunta tayo doon sa bukid. Mamimitas tayo ng ano, ng ampalaya at sitaw. So, pero guys, yung sitaw, alam ko pinipitas na ni Papa yung sitaw kasi maaga siyang umalis sa bahay. So, hindi tayo nakasabay guys kasi nagpakain tayo ng, ano, ng baboy, yung mga beef natin, alaga. So, ayun, kaya nauna si Papa. Inumpisa niya pitasin yung ano, yung sitaw. Kung alala nyo guys, last time yung upload ko na nag-spray ako ng ano, ng pangpatay sa mga ano, sa mga insekto. So sana ngayon guys ay maka-harvest tayo ng marami-rami. Kasi yun nga, ang daming insekto kaya so sana maka-harvest tayo ng marami-rami na sitaw. So, pero itong ano, yung ampalaya guys, okay to, okay. Medyo marami-rami na rin yung ano, yung ampalaya. So, nakaraan, kumuha kami ng ano, ng pang napupulutan guys. So, yung ampalaya, nagkilaw kami ng ampalaya nila pare, yung mga pare ko. So, yun yung guys, yung gagawin natin ngayon. Mag-harvest tayo ng ampalaya, konting ampalaya. So, yun guys, tara. So yun guys, andito tayo sa ano, sa ampalaya. So yun guys, yung ampalaya guys, oh. Yan. Marami naman guys, ang daming bunga ng ampalaya. Yun guys, makita nyo, nakabitin. Ayun, oh, ang dami. Yan, oh. Tsaka yan guys. Pero yun guys, mamaya pa natin yan kukunin kasi doon mo tayo sa sitaw. So yun, doon tayo guys sa daanan. Ayun guys, meron dito. Kaya lang, tingin ko hindi pa siya guys maputla. Yan o. Yan si Boss Lester.
So yun guys, may mga bunga na, kaya lang medyo maputol na kaya parang delikado pa siya guys, mabulok, malaglag. Ayos na, maganda na, ang dami ng bunga guys. Kaya lang yung mga nauna, wala, konti pa lang guys. Pero yung mga sumunod, marami na. Yun. So guys, hanapin natin si Papa yung sa taas. So yun guys, yan si Papa. Ayan o. Masyadong siyang maaga dito. So tingnan guys yung mga napitas niya. Kung marami-rami na. Kasi di ba last time nga, konti kasi gawa nung nung insekto. So yun guys, magpaa muna tayo. Yan. Kasi basa. Gawa ng tunog. Mas tagal ang tunog. Mas tagal yun guys. So ayan. So kaya mais natin guys malaki na. Ayan. So, siguro mga 2 weeks guys. Mamumunga na yan. So yun Papa guys, dito tayo. So guys, yung upo, hinalis na ni Papa. Ayan o. Kasi nga natigil yung pagbunga niya. Gawa ng ng mga insekto. So yun si Papa guys. So ito yung nakapitas na guys. Mas marami sana guys kung hindi na perwisyo ng insekto. Tulad yan, meron namang insekto sa gilid ko. So yan. Yes Papa. Guys, may upo po. Yan. Yan guys, marami-rami na din. Unlike nung nakaraan, kasi talagang namamatay yung yung guys, mga bulaklak guys. Yan, mga bunga na yan. Ayun, sa baba, ayun. Kaya maliliit pa. Pero kasi din guys, kasi dumadami na. Si pa. So yun guys, tara, tulong tayo magpitas ng sitaw. So yun guys, ang daming bulaklak guys. Siguro hindi mo na mabilang dami. So yung dapat maalagaan guys, yung ganyang karaming bulaklak ko. Kasi pag ang bulaklak guys, automatic yan, bunga na yung pagbaba niyan. Yun, dami Yun. Yun, yun tsaka mga bunga na guys. Tsaka yung dami sa unahan guys, ang dami sa unahan. So ito pa yung napitas si Papa. So ayan. Yan, tapos diretso lang na guys. Tapos dito sa kabila guys, magpitas sa kabila. Doon, sa kabila na row. Ayan guys. Ayan guys. Hindi pala tayo makakatulong kay Papa magpitas kasi wala akong dalang gunting. Kasi guys, pag walang gunting, pwede naman kamayin, kaya lang masasayang yung ibang yung ibang katabing bulaklak kasi pag pinitas mo yung guys, pipitik yung yung bulaklak, so tatalsik. So guys, huwag tayong tumulong. Ako din na lang natin to. So ayan. Ayan guys, marami na sila. Ayan so guys, tara doon tayo kay Papa. So yun guys, meron si Papa doon. So guys, nakikita ko guys ng kalabasa. Ayan wow! Ay ba? Ayun pares kanyo. Paano na so yun guys, ibang klaseng kalabasa, binutilya tawag niya sa amin guys. Ayan so guys, meron po doon siya. Pares guys, same isang puno niya guys. Yan. Wow! So guys, shout out kay Boss Lester, kay Manay Alan, Boss Burnok. So yan. So guys, kunin natin to guys. Kasi ganun dun sa tambak. Yan. Ito guys, ito tawag na morning grind. So yun guys. Ayan. Ayan. So yun guys. Ayan guys, daming yun. Ba. So yan. So yan guys, mamaya natin ilagay doon. Padagdagan pa natin. So yung tinatawag guys na dupilak guys, kung makita nyo. Ayun sa may taas nung
Yung mga itim-itim na guys, yun yung dupilak. Yun yung kailangan mawala, makapatay natin. Kasi yun yung sinisira nila. Ay, yun yung sumisira sa ano. Yun guys, ganyan guys. Oh, yun oh. Ayan oh. Dupilak na yan guys. Ang dami oh. Ayun. Ayun oh, dami. Ari pa. So yun guys, ang dami dupilak guys. So yun yung sumisira guys sa tanim natin. Yan dapat yung mawala. So ayan. So ayan, isipapa na sa dulo. So ayan guys. So yun guys, hindi sabi yung tayangaw guys. So kailangan din sa atin makita. I-zoom natin ng konti. Yan number 1 guys na panira ng tanim. Hindi galang siya makita. Ayan guys. Yan yung sektor na sa gilid niya guys. Yan yung terador ng ano. Yan yung kailangan mawala sa tanim natin na ano, na sitaw. Yan yung number 1 na nakasira sa mga halaman sitaw guys. So ayan. Ayun nga sabi pa ba guys. Pag kahit bunga na siya, pag dinapuan yan, wala, patay. Oh, lupay-pay guys. Ayun, dalawa guys pala siya sa dulo. Teka guys, pag hinawakan mo yan ang baho niyan. Sobrang baho yan. Hindi mo ma-explain kung saan galing yung baho. Yan ano, yung daming bulak pa guys. Isang puno. Dami. Oo, sana wag malaglag yung mga ano. So guys, pati doon, dami oh. Yan yung ano guys, yan yung nakita nyo, naalala nyo sa last video natin. Yung sa pag-spray ng ano, yun yung hindi pa nakagapang. Yun yung ano, yung nasa baba pa. So yun guys, dami ng bulaklak ngayon oh. Ayun oh. Diba pa? So yun guys, yung napita sa ating ano, na sitaw. So medyo marami-rami na guys. Unlike nung unang harvest natin, medyo konti pa. Pero ito guys, medyo marami-rami na ng konti. Kasi yun nga, na control natin yung ano, yung mga peste. So ayun, next na harvest ni Papa yung okra. Ayun guys, yung okra yung nag-harvest tayo dyan. So okra na yan guys. So sana ngayon ay madami-dami na. Kaya guys, dito tayo makatulong kasi yun nga, wala tayong ano, wala tayong jacket tsaka pantalon kasi yan guys, tingnan nyo naman. Mahirap kuhanin yan guys kasi ano, siksikan, tapos maraming dahon. Makati yan guys. So doon lang tayo tutulong guys ano, sa ampalaya. So doon na tayo tutulong doon sa pagpitas ng ampalaya kasi yun medyo malinis yung baba. So yan guys, ay Papa kinukuha yun yung lalagyan. So yan. So yan guys Papa, ayan. Kuha natin yung plastic guys kasi lalagyan natin yung sitaw. So ayan. Yan guys, yung kalabasa guys. So meron na oh. Boss Lister. Ayan. Ampalaya. Ayan ampalaya. So okra guys. Yan medyo marami-rami guys yung napipitas. Yan. So ayan. So ayun guys, baka ano, mga next na araw, so baka magluto tayo ng gulay. So it's either pinakbet o Bicol Express kasi guys so ayun nga, marami tayong ano, yung sahog para sa pinakbet. So baka pinakbet tayo. May okra, may yung talong guys wala pa kasi nakapunla pa. So wala pa yung ano. Siguro binili na tayo ng ano, nung pasahog. So meron tayong okra, ampalaya, sitaw, kalabasa. So kalabasa guys, meron na siguro medyo malaki-laki. So tingnan natin kung makakuha tayo ng kalabasa. Pag wala, bili tayo sa palengke. So ayun guys. Or pag ano guys, baka Bicol Express, may sitaw tayo. So yun yung sahog guys, sahog sa Bicol Express. So yun guys, siguro sa mga sunod na araw. So yun guys. So yun guys, lagyan natin sa plastic. Kaya guys, medyo mahirap sila tayong cameraman. Wala pa si Boss Eman. Ano guys, nagpuyat yung kasi kagabi kasi nag-module. So, kaya hindi natin naisama dito kasi puyat. Nag-module. So ayan guys. At least rumadami na guys. Unlike nung dati. So halos kaunti. So meron tayo guys pampunla ay pang binhi. So ayan. Masarap to guys ano. Bicol Express kung wala tayong ano, yung tawag doon, Baguio beans. Ito guys, the best din to. Ayan. Ayan. Ayan guys, tapos na tayo dito sa sitaw. So ayan.
Ano tayo dito? Basta tayo. Kaya si Papa. So, yan. Dito ka muna. Ayan guys. Sa ating bag. So, ayan mga 5 to 6 kilos guys. Yung harvest natin sa sitaw. At least meron, di ba? So, ayan guys. Sabi ni Papa, meron dito malaking kalabasa. So, tingnan natin guys. Baka pwede na ito sa pinakbit. Tingnan natin. Pwede na. Ito guys. Hindi pwede. Malaki na siya guys, kaya lang hindi pa siya pwede kasi bata pa. So sobrang lambot pa niyan guys. So yan, kalabasa. Shout out kay boss Lester. Yan. So yan guys, dali natin ito sa baba yung nakuha natin yung sitaw. Ayan, habang nag-aantay tayo kay Papa para matapos siya dito. Tapos dito tayo sa Ampalaya. Yan guys, meron din malaki-laki guys. Ayan same ng laki guys yung nakita natin sa taas. Ayan so yan, charan. Ayan guys, malaki na. So ayan guys, bubuyo guys. So ayan, nasa loob nung nasa loob. Yun. So ayan guys, tapos na si Papa sa okra. So ngayon guys, sa Ampalaya naman. So sana guys, marami tayong makuha. Ayan. So yun guys, Papa. So yun guys. Ayun. Yun Ayan guys, ready to harvest na talaga guys. Ayan. Native na native. Ayan. Daming bunga guys Ayan So ayan. Yun. Ayan So ayan. Guys, may malaki-laki. Ayan. So dito sa gitna muna. Yun Yun ang ganda guys Yun Nice one. Guys, may isa honey bee. Yung bee pala guys. Liguan sa amin yan. Liguan. Ayan, daming guys, bagong bunga Nice one. So yun guys, magdire-diretso lang guys yung ganitong bunga guys. Ayos tayo. Very. Hindi naman matagas. Madakula Ayan. Very day pa. Ito kasi laki yan laki. So ayan. Ayan guys, medyo yung nakaligtas guys. Nadali nung putakte. Makan mo. So ayan guys, Yan. Ayan guys, Yan. Native na yan pa, Bago man Santa Claus na, Kuman. So, tagdo, so gari malong siya, Gariyo. Sarday pa ang, niya. So guys, itong ni Papa, yung bini niya, hindi siya yung, yung, ang tawag doon, yung malalaki, yung hybrid. Ito guys, yung parang, green na green siya, yung parang, kumbaga sa hindi siya Amerikano. Filipino style. So guys, ito guys, laki. Malaki din. Pero unlike dun sa guys, yung hybrid. Malaki talaga guys. Mahaba na malaki ito. Green na siya na tama lang yung laki niya guys, tama lang. Ayan. Ito yung masarap guys. Siya guys, crispy. Unlike dun sa yung mahaba, yung malaki. Ma-expose lang siya konti sa araw. Parang parang malambot na. So ito guys, talagang crispy siya guys pag kinilaw. Pag malutong. So yan yung pinagkaiba yan guys. Mas masarap to para sa akin. So yan guys. Ito naman, kabila. Ayan guys, kabila. Ayan guys, may uod sa loob yan guys. Sayang. Ayan, uod. Pero bubunga pa yan guys. Ito guys, nagsimula na siyang guys, mamulaklak. So siguro mga 2 weeks meron na tayong mais. Oo. So yan guys. Yun, laki. Laki guys. Yun Yun guys, laki. Ito na, laki na. Yan guys. 3 o 2 ang malaki. Yan
Yan yung mga good size na sinasabi guys. Ang pina... Iwan tayo sa isang. Hanggang sa depa sara no? Hmm. O sa depang giya. Yan guys, nice one. So fresh na ating gulay. Ayan. Yun. Baba. Yun guys, yan, meron ba tayo dyan? So, ayun guys, itong ang palay ito guys, di ba pa? Kaunti lang to. Ilang puno to guys? Ilang puno to pa? 27. Yan guys, itong ano to guys, ang puno niya, 27 pieces lang yan guys kasi ayan, yung guys, laki oh. Oh, di ba? Oh. Nice one. Ito guys, dar pa. Yun oh, guys, laki oh. Oh. Nice one. Yan guys, dito muna siya mga kasama niya. Yan. Yan guys oh, jumbo. Yung maganda guys, medyo malaki. Ayan, malaki talaga siya guys. Jumbo. Yan. Tupin ito. Gerde, apa din nagyan, no? Sige na. Oo. So yan guys, kung sa ano guys, ibang lahi ito guys, native. Ito yung kuha natin guys oh. Dami din, mga ano, mga 4 kilo na pa sobra. Sobra. Ano lang yan? Apat niyan. Kilo. So ito yung sabi ko sa inyo guys, oh, yung mga nakaligtas na naturok anong ano, ng putakte. Anong English ng putakte pa? Ito. Ayan guys, oh, sayang yan guys, oh. Yung mga hindi nakaligtas. Alisin ito. Ayan guys. Alisin na yan guys. Wala na yan. Papa doon. Oh, dagdag patawa na yan guys sa lupa. Yung harvest natin. Lagyan natin dito sa mga kasama niya. Ayan. Wow. Ayan guys, oh. Fresh na fresh. So yan, oh. Nice one. Ito guys, laki. Nice one. So ito guys yung natin, harvest natin. Yun, oh. Nice one. Yan guys, dami na rin guys, oh. Yan. Yun guys, umaga natin pinipitas para fresh na fresh yung mga ating gulay. Pagdating sa palengke, fresh pa din siya, kaya umaga natin ina-harvest. So yan. Meron pa si Papa doon nadala, siguro 5 piraso. Ayan, 5 piraso guys. So yun. Nice one. Yan guys, dami. Yeah. Sige dito. Yun oh. Dami guys oh. Mga parang kilo ka pa. Mga pito. Yan guys, mga 7 kilos guys yung harvest natin ngayon. So, yan siya guys. Tsaka guys, hindi ko na muna i-update kayo sa kubo natin. Next video na natin yan. So, ayan. Yan guys yung mga na-harvest natin ngayon. Meron tayong more or less 7 to 8 kilos guys na praya. Meron tayong siguro mga nasa 6 kilos guys na sitaw, okra. Kaya meron tayong ito guys, mga perang kilo kaya pa? Mga 5? 5 ano man? Mga 5 kilos na ano guys na sitaw. So ayun guys, yung harvest ngayon. So sa mga susunod na araw guys, mas marami yan guys kasi mas namumulaklak sila ngayon kasi napatay na natin yung mga insekto. So sa next ano guys, harvest mas madami-dami yan guys. Siya yung bida natin guys ngayong araw, si Papa, siya yung tanim yan. So ayan, shoutout kay Papa. You know. Guys, oh, the best. Sarap niyan guys, malutong-lutong pa ang palaya. You know, lalaki. So ayan guys, nice one. Nice one pa. So ayan. Yan yung mga tanim ni Papa. Sobrang healthy. Yan. So mga ginamit yan guys, organic fertilizer. So yun yung guys, promote natin yung organic fertilizer. So yun yung bida natin guys ngayong araw, si Papa. So yun, nice one pa, good job, salamat. So ayun, meron tayong panggulay. So ayun. So guys, hindi ko na muna ano sila. Yan, hindi ko na muna sila ipiplex. Mga tayo nating sili, ayan. Tinanim namin ni Mama kahapon. So ayun guys, hindi ko pa tapos lagyan ng taklob para hindi siya maarawan guys. So ayun, hindi ko na siya ipiplex. So ayun guys, hindi ko na i-flex yung iba. So ayun, next time ko i-flex yung ibang tanim namin. So ayun guys, ayun, salamat guys sa lahat ng suporta, sa lahat ng sumusuporta sa Kurumituwi channel. Yun please don't forget to like and subscribe
pakishare natin yung mga videos natin. So ayun, maraming salamat na. God bless. See you sa mga susunod na videos.